Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuloy. Taong 1959, Cortez, Bohol. Ipinanganak si Kuloy na may malubhang sakit. Nung siya ay isinilang, halos butot balat na lamang ang kanyang katawan. Inakala ng mga magulang niya na kagad itong mawawala. Pero dumaan ang mga buwan at ang mga buwan ay naging taon na natili pa rin siyang buhay, kapiling ang mga ito. Hindi naglaon. Paglaki ni Kuloy, dahan-dahan na ring natanggap ng kanyang mga magulang ang kanyang kalagayan. Kung hindi ninyo na itatanong, hindi biro ang kanyang sitwasyon. Meron siyang mga balikong binti at braso, kaya mula pagkabata, hindi niya naranasang makapaglakad ng normal, kagaya ng iba. Kulang din ang mga tadyang niya, kaya yung estado ng kanyang katawan, hindi normal. At ang pinakamalala sa lahat, meron siyang balikong gulugod. Ito ang pangunahing problema ng kanyang pamilya, gawa ng habang lumalaki, unti-unti namang nadudurog ang kanyang baga. At ayon sa mga ekspertong kanilang nilapitan, posibleng hindi lumagpas sa edad na 17 anyos itong si Kuloy. Kaya naman habang buhay pa at malakas ito, mahalin nila ito na parang walang katulad. Subalit pagtungtong ng taong ito, sumapit ang kanyang 16 na kaarawan. Yon ang itinakda ng mga espesyalistang nakausap ng kanyang mga magulang, ngunit sa awa ng Diyos, wala namang nangyari sa kanya. Lumipas ang kaarawan niya. Masaya ang kanyang pamilya habang binibigyan siya ng mga bagay na magpapasaya sa kanya. Nang matanggap naman yon ni Kuloy, labis-labis ang kanyang pasasalamat. Nakakulong man sa sarili niyang katawan, hindi ito dahilan sa kanya para mabuhay sa kalungkutan. Alam niyo kasi, may kakaibang pamamaraan si Kuloy para malagpasan ang desperasyon at matinding kalungkutan buhat sa kanyang kalagayan. At ito ay walang iba, kundi ang pagkausap sa nilalang na matagal na niyang tinuturing na kaibigan. Madalas niya itong nababanggit sa kanyang mga magulang, pero hindi siya nito nabibigyan ng atensyon dahil sa dami ng trabaho. Kaya kalaunan, napagpasyahan niyang sarilinin na lamang ito. Ayon kay Kuloy Pinuno, ang nilalang na binabanggit niya ay katulad nating mga tao. Meron itong maningning na pakpak, mapuputing buhok at mga gininto ang kamay. Kapag tinatawag niya ito, kagad itong nagpapakita. Ito ang nagbibigay sa kanya ng mga payo para hindi malungkot sa buhay. Pinapalakas din ito ang kanyang katawan sa kabila ng kanyang mga karamdaman. Ang kaso lang, kahit anong gawin ng nilalang na yan, hindi pa rin siya nito mapagaling. Ayos lang naman yon kung iisipin, hanggang sa dumating ang araw na meron itong inilahad sa kanyang bagay na hindi niya makakalimutan. Kuloy, kung nais mong makalaya sa iyong sitwasyon, meron akong paraang pwede mong gawin. Simple lang ito, pero nangangailangan ito ng matinding sakripisyo. Nang marinig ito ni Kuloy, dahan-dahan siyang napatingin sa kanyang gabay. Sa puntong yan, hindi niya mawari ang kanyang isasagot, gawa ng wala pa naman siyang kaalam-alam sa kanilang magiging kasunduan. Isa pa, wala naman siyang magagawa para matupad ito, lalo't walang silbi ang kanyang katawan. Ayon sa kanya, na nung marinig niya ang bagay na yan, hindi niya talaga ito inisip na magkakatotoo. Bukod kasi sa walang may nais tumulong sa kanya, kumbinsido rin siya na hindi naniniwala ang kanyang mga magulang sa lahat ng bagay na sinasabi niya. Gayunpaman, nung marinig niya ang sinabi ng kanyang gabay, di siya nagdalawang isip na magbakasakali. Inakala niya na sa pamamagitan nito, matutupad nila ang nais nitong mangyari. Kaya naman pagdating niya rito, kaagad na sinagot siya ng gabay niya ng, Kailangan mong ialay ang isa sa mga taong pinakamamahal mo. Sa sandali na mawala sila, dito e-epekto ang mga bagay na sinasabi ko sa iyo.
Wala kang ibang gagawin, Kuloy, kundi ang manalig at gawin ang mga sinasabi ko. Mas malapit sa'yo, mas mataas ang tsansa ng paggaling mo. Matapos itong mailahad ng gabay niya, kagad naman itong naglaho na parang bula hanggang sa bumalik ang katahimikan sa paligid. Maya-maya pa, nang maunawaan niya ang ibig nitong iparating, dito niya na hindi maiwasang mapaisip. Ilang araw din itong sumagi sa kanyang isipan hanggang sa dumating ang araw na napilitan na siyang ipagbigay alam ito sa tatay niya. Sa kanilang pamilya kasi, ang kanyang ama ang mas nakakaunawa sa kanyang mga pinagdadaanan. Malapit din yun sa kanya, gawa ng araw-araw, ito ang naglalaan ng oras para asikasuhin ang kalagayan niya. Yung nanay niya kasi pinuno, palaging abala sa negosyo nila sa sentro. Minsan nga, di niya na ito nakikita, gawa ng umaga ito umaalis tapos gabi na ito dumarating. Samantalang yung tatay niya, 4:00 pa lang ng hapon nasa bahay na nila. At siya nga pala, 3 lang silang magkakapatid. Yung mga kuya niya, abala sa pag-aaral habang tumutulong sa nanay nila. Kaya kadalasan, sila lang ng tatay niya ang nagkikita. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't agad nitong naramdaman ng mga bagay na bumabagabag sa kanyang isipan. Paglapit nito sa kanya, tsaka nito hinaplos ang ulo niya habang malumanay sa kanya na nagtatanong. Kanina ka pa tulala, anak ha? Ano ba ang problema? Hindi ka naman nagkakaganyan dati. Kung yung kalagayan mong iniintindi mo, huwag kang mag-alala. Dahil darating ang araw, makakabawi ka rin. Ang kailangan mo lang magpalakas, kumain ng masustansya at matulog ng tama sa oras. Magagawa mo ba yon para sa akin, anak? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, bahagya naman siyang napatitig dito habang sumasagot ng, Tay, paano kung hindi ako gumaling sa ganyang paraan? Mabilis ang pagtakbo ng panahon at nakasisiguro ako walang sapat na katotohanan at basihan yung mga sinasabi ninyo. Pasensya na po kayo, Tay, pero hindi ako naniniwalang gagaling ako sa mga sinasabi ninyo. Ilang taon ko na yung ginagawa pero walang nagbabago. Dahil sa kanyang sinabi, bigla namang napatingin ang tatay niya sa kanya. Unang beses siya ritong sumagot ng ganon, kaya hindi ito gaano makapaniwala. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya inilahad ang mga bagay na kanyang nalaman. Nang marinig naman ito ng tatay niya, hindi na ito nakasagot at halatang nagalit buhat sa mga narinig nito mula sa kanya. Pagtatapat pa nito na isang mabigat na parusa ang mga bagay na sinasabi niya, kaya hindi siya nito pupwedeng paunlakan. Anak, hindi totoo yung mga bagay na naririnig mo sa isip mo. Huwag kang magpaniwala sa mga nilalang na hindi mo nakikita dahil babaguhin niya ng iyong paniniwala. Mula ngayon, nais ko na magdasal ka ulit araw-araw. Magbalik loob ka sa Ama para mawala ang lahat ng yan. Naunawaan mo ba ang mga sinasabi ko? Nang marinig ito ni Kuloy, sinubukan pa nitong magpaliwanag hanggang sa inulit ng tatay niya ang mga nauna nitong sinabi sa kanya. Kaya kalaunan, wala na rin itong nagawa kundi ang sumang-ayon. At sa paglipas ng mga araw, sinunod niya ang payo nito. Hapon-hapon siyang nagdarasal, ngunit habang ginagawa niya ito, paulit-ulit naman niyang naririnig na sumisigaw ang gabay niya na parabang labis itong nasasaktan sa mga pinaggagawa niya. Dahil sa pangyayari, pineke ni Kuloy ang kanyang pagdarasal. Madali naman niya itong nagawa, lalo pat hindi mahilig makinig ang tatay niya kapag nagdadasal siya. Dahil dito, kung kaya't nanumbalik ang lakas ng kanyang gabay. At sa puntong malakas na ito, dito na siya nito binulungan ng kung ano-ano. Ito na rin ang nagturo sa kanya kung sino ang mahal niya sa buhay na pwede niyang maging biktima. Kuloy, makinig ka. Tutol sa kagustuhan mo ang iyong ama, kaya siya ang marapat mong ialay sa ating Panginoon. Lasunin mo ang tatay mo.
gawin mo ito at makakamit mo ang kalayaang hinahangad mo. Paulit-ulit itong sinabi ng nilalang hanggang sa tumatak na ito sa kanyang isipan. Sa paglipas pa ng mga araw, marami na itong ibinibigay sa kanya na sangkap sa panlalason. Noong una hindi niya ito ginagalaw, pero sa katagalan na nakikita niya ito, doon na unti-unting nabuo ang ideya na hanggang sa pagtanda niya ay pagsisisihan niya ng husto. Gabi ng Miyerkules nang makapagdesisyon siya. Habang wala pa noon ang nanay niya, pilit niyang ikinilos ang daliri niya para makuha ang mga sangkap ng lason. Nung magawa niya ito, tsaka niya ito pinaghalo-halo hanggang sa tuluyan niya na itong mabuo. Ayon sa kanya, na noong mga sandaling yon, naging katulong niya ang gabay niya sa paggawa. Ito ang nagbigay sa kanya ng lakas at karunungan para maisakatuparan ang lasong hinahangad nilang dalawa. At nung magawa niya ito, doon niya isinagawa ang plano na sinabi rin mismo ng kanyang gabay. Isang hapon, nagpanggap siya na sumasakit ang tiyan niya. Kararating lang noon ng tatay niya, kaya nang marinig nito ang kanyang daing, dali-dali itong pumasok para tulungan siya. Pagsilay naman niya rito, mas lalo niya pang ginalingan sa pag-akto hanggang sa makuha na niya ang tiwala nito. Bakit anak? Anong nangyari sa'yo? Saan banda ang masakit? Kaya mo pa ba? Habang sinasabi ito ng tatay niya, tsaka naman niya pasimpleng ipinagpag ang lasong pinagpuyatan niyang gawin. Kaagad itong nalanghap ng tatay niya, lalo't malapit lang din ito sa kanya. At pagkatapos nun, tsaka siya umakto na parabang nawala na lang bigla ang nararamdaman niyang sakit sa kanyang tiyan. Nang mapansin ito ng kanyang ama, kaagad nitong hinaplos ang noo niya, sabay wika sa kanya ng, Sigurado ka bang maayos ka na, anak? Sandali lang, ipagtitimpla muna kita ng maiinom. Pag-alis nito, doon pa lamang tumulo ang luha niya. Kaagad siyang nakaramdam ng pagsisisi, ngunit wala na siyang magagawa pa para mabawi ang ibinigay niya. Ilang minuto ang lumipas, nakarinig siya ng kalabog sa may bandang kusina. Sinubukan niyang tawagin ang kanyang ama pero hindi na ito sumasagot. Sumapit ang gabi, binalot ng nakakabinging katahimikan ang bahay nila. Kalaunan, pagdating ng nanay niya, bigla itong napasigaw nang makita nito ang kanyang ama na wala ng buhay. Nadatnan ito ng mga kapatid nila sa kusina, nakabulagta malapit sa bangang pinagkukunan nila ng tubig. Dahil sa pangyayaring yan, kung kaya't pinagkaguluhan ng mga taga-baryo ang kanilang tahanan. Marami ang nakiusyoso sa pagbabakasakaling makakakuha sila ng impormasyon dulot ng pagkamatay nito. Ang kaso lang, walang naging sakses sa nangyaring trahedya. Di rin nakausap ng mga taga-baryo si Kuloy, gawa ng matagal na nilang alam na umiiwas siya sa tao. Kinabukasan, dito palang dumating ang mga kakilalang manggagamot ng kanyang ama. Nagbabakasakali noon ang nanay niya na malaman ang ugat ng pagkamatay nito, pero sa kasamaang palad, walang nakapagsabi kung bakit naging biglaan ang pagkamatay nito. Siniyasat na rin nila yon mula ulo hanggang paa, pero nanatiling malinis ang labi. Kaya kahit puno ng pagdududa at palaisipan, walang nagawa ang kanyang pamilya kundi tanggapin ang naging resulta ng mga manggagamot. Kalaunan, unti-unti nang naging normal ang lamay nito hanggang sa tuluyan na itong mailibing. Pagkatapos nun, tsaka naramdaman ni Kuloy ang matinding pangungulila at kalungkutang namumutawi sa loob ng kanilang tahanan. Tuwing umaalis ang kanyang ina't mga kapatid, napapahagulgol na lamang siya sa iyak dahil oras-oras niyang naaalala ang kabutihan ng tatay niya. Maging siya man noon, hindi halos maisip kung bakit niya ito nagawa sa taong busilak ang pagmamahal sa kanya. Inakala rin niya na nilinlang lamang siya ng kanyang gabay, pero matapos ang isang buwang paghihintay, muling nagpakita ang kanyang gabay.
At sa pagkakataong yun pinuno, may bitbit na itong itim na garapon na naglalaman ng pulang likido. Pagbungad pa lang nito sa kanya, kaagad na itong nagsalita. Patawad, Kuloy, kung kailangan mong pagdaanan ng ganoong kalungkutan. Maging ako man, labis akong nalulungkot para sa'yo. Pero ganun talaga, kailangan nating magsakripisyo kung nais nating matupad ang ating mga pangarap. Ipinapangako ko sa'yo, kailan may hindi mo pagsisisihan ang lahat. Eto, inumin mo, at nang magising ka na sa bangungot na matagal mo nang kinakaharap. Pagkasambit nito ng gabay niya, kusang bumukas ang takip ng garapon at dahan-dahan itong lumutang papalapit sa higaan niya. Nang masipat naman ito ni Kuloy, pilit niya itong tinutulan pero hindi niya nagawang sumalansang sa nais mangyari ng kanyang gabay. Sa paglunok niya ng likidong yon, unti-unti niyang naramdaman ang pagkakaroon ng buhay ng bawat ugat sa kanyang katawan. At nang maubos na niya ang laman nito, tsaka ito naglaho kasama ng kanyang gabay. Ora mismo bumalot ang nakakabinging katahimikan sa loob ng kanyang silid. Sumapit ang gabi. Wala namang nangyaring milagro sa kanya. Ganun pa rin naman ang sitwasyon niya hanggang sa tumungtong ang sumunod na araw. Paggising ni Kuloy, milagrosong na igagalaw na niya ang kanyang kamay. Ramdam na rin niya ang lakas ng kanyang binti na para bang bumalik na nga ito sa pagiging normal. At sa kauna-unahang pagkakataon, nagawa na niyang makaupo nang hindi na humihingi pa ng tulong. Dala ng pagkagulat, kaagad na tinawag ni Kuloy ang kanyang ina. Nay! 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 Tingnan niyo ako! Paulit-ulit niya itong isinigaw hanggang sa magkagulo na sa loob ng bahay nila. At nang makapasok na ang kanyang ina sa silid, nadatnan siya nitong nakatayo habang tulalang-tulalang nakatitig sa kanyang paa. Bakas sa kanyang matinding pagkagulat dulot ng mga nangyari. Pagsilay naman ng nanay niya, kaagad siya nitong tinanong kung ano ang kanyang ginawa. Base sa tono nito, hindi ito kumbinsido na bigla na lamang siyang gumaling mula sa kanyang karamdaman. Alam nito na meron siyang ginawa at anuman yon, ito ang hangad nitong malaman. Paglapit nito sa kanya, kaagad naman yung nagtanong. Nang marinig naman ito ni Kuloy, di siya nagdalawang isip na ilahad ang kanyang mga palusot. Pinalabas niya itong kapanipaniwala para hindi siya paghinalaan ng kanyang mga kamag-anak. Hindi ko nga rin po alam, inay. Basta nagising na lang ako ngayon na napakalakas ko. Baka ito po yung milagrong iniwan sa akin ni Itay. Nang marinig ito ng kanyang ina, hindi yun kagad nakasagot. Nanatili itong tahimik pero bakas ang matindi nitong pagdududa sa kanyang muka. Maya-maya pa, malamig itong sumagot ng, "Hindi ako naniniwala sa sinasabi mo, anak. Huwag ka munang umalis dyan. Tatawag ako ng mga makakatulong sa atin. Pasensya ka na, Kuloy, ha? Pero malakas ang kutob ko na ikaw ang may kagagawa ng pagkamatay ng tatay mo. At kapag napatunayan ko to, pasensyahan na lang. Tandaan mo na hindi ako magdadalawang isip sa'yo. Napakabait ng tatay mo. Hindi ako makapaniwala na ito ang isusukli mo." Pagkasambit nito ng mga katagang yan, kaagad itong lumabas ng kwarto. Hindi ito nagdalawang isip na isarado ang pinto, dahilan para ikagalit ito ni Kuloy. Gayunpaman, hindi siya kaagad nagpadaig sa kanyang galit, lalo pat wala namang makapagpapatunay sa mga aligasyong ipinukol nito sa kanya. Ilang minuto ang lumipas, dumating ang mga manggagamot nitong kakilala. Pagpasok nito sa kanyang silid, nadatnan siya nitong kalmadong nakaupo sa higaan niya. Walang imikan habang pinagmamasdan ang paglapit ng 3 matanda. Pagharap ng mga ito, kagad siyang inabisuhan ng isa na manatili siyang kalmado. Meron silang mga gagawin
At pagkatapos nun, maaari na siya nitong palayain. Ito na rin mismong humingi ng despensa sa mga sinabi ng nanay niya na ayon sa kanila, marahil ay nadala lang ito sa bugso ng emosyon. At nang marinig naman ito ni Kuloy, pinili na lang din niyang sumang-ayon. Matapos ang pag-uusap, tsaka nito inumpisahan ang paniniyasat. Bago siya nito personal na tingnan, may mga dinasal itong kataga na halos ikabingi ng tenga niya. Hindi na roon komportable si Kuloy, pero di siya nagpahalata. Maya-maya pa, biglang tumigil ang tatlo. Dahan-dahan itong nagsitinginan hanggang sa umalis ito nang walang pasabi sa kanya. At sa paglabas nito ng pinto, kaagad nitong itinarangka ang pintuan ng silid niya. Nang mapansin naman niya ito, bigla na lamang siyang nilamon ng galit. Walang sabi-sabi, kaagad niyang sinunggaban ng pinto para subukan itong wasakin. Ang kaso lang masyadong matibay ang mga kahoy nito, dahilan para hindi siya magtagumpay. Pagkaraan ng ilang oras, nang masipat niyang hindi man lang niya ito mauga-uga, napilitan na rin siyang magpahinga. 2 araw na ikinulong doon si Kuloy na hindi binibigyan ng anumang pagkain. Wala ring paramdam noon ang pamilya niya, kaya naisip niya na baka tuluyan na nitong inabandona ang kanilang tahanan. Sa puntong yon, mas lalo pa siyang nagwala hanggang sa makakita siya ng maliit na butas na kasyang-kasya lamang na daanan ng daga. Nung masipat niya ito, nagkaroon siya ng hindi pangkaraniwang plano. Ramdam niya kasi na makakalusot siya roon, kaya pagtungtong ng 7 gabi, dito niya na sinubukang dumaan. Simula sa kamay, pilit niya ritong pinatagos ang kanyang katawan hanggang sa maramdaman niya ang pag-unat at pagkabasag ng kanyang mga buto. Matinding sakit ang naibibigay nito sa kanya, pero sa kabila nun nagpatuloy siya. Pilit din niyang pinipigilan ng kanyang sarili na sumigaw o gumawa ng kahit na anong ingay upang walang makatunog sa kanya. Bandang hating gabi nang makalabas si Kuloy sa butas ng daga. Pagtayo niya, sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman niya ang buhay ng isang malayang nilalang. Dala ng matinding pagkatuwa, kagad niyang nilibot ang baryo hanggang sa pagkaguluhan na siya ng aso. Matapos nito, tsaka siya naghanap ng mapupugaran malapit sa burol. Milya-milya ang layo nito mula sa pamamahay nila, kaya inakala niya na mula sa lugar na yon, makakapagbagong buhay na siya. Ang kaso lang, habang tumatagal ang pananatili niya sa labas, unti-unti namang lumalakas ang tawag ng laman. Hindi na ito kayang pawiin ng anumang buhay na karne ng hayop, dahilan ng unti-unti niyang pagkawala sa kanyang sarili. Para na noong baliw na hayop itong si Kuloy, dahil sa kung ano-ano na lang ang ginangat-ngat nito. Hindi na rin ito normal sa kadahilan ng malayo na ito sa kilos at pag-iisip ng isang ordinaryong tao. Isipin ninyo, bukod sa hindi na ito nakakalinis ng katawan, wala na ring salitan ang kanyang damit. Hindi na rin maganda ang lagay ng kanyang tirahan dahil sa mga nabubulok na karning nagkalat sa buong paligid. Ang mas malala pa, may mga taga-baryo nang nakakaalam sa kinaroroonan niya. Kaya habang dumaraan ang mga araw, marami na ang kumakalat na balita ukol sa pagiging aswang niya. Hindi naman nagpapatinag si Kuloy sa mga ito, dahil ang nasa isip niya noon ay makakain ng buhay na karne ng tao. Kaya naman tuwing sumasapit ang gabi, nakatuon ang kanyang wisyo sa paggala at paghanap ng mga biktima. Buntis ang pangunahing pakay niya, kaya tuwing napapadpad siya sa baryo, kaagad niyang hinahanap ang amoy nito. At sa oras na makaamoy siya, para na siyang demonyo na gagawin ng lahat, makuha lamang ang gusto niya. Ang problema madalas sa mga lakad niya ay bigo, dahil sa dami ng pangontra sa bahay na napupuntahan niya. Kaya naman sa paulit-ulit na kabiguan, medyo nasanay at natuto na rin siya. Isang gabi, may nalanghap siyang amoy ng buntis di kalayuan sa palayang malapit sa kanyang pugad.
Nang malanghap niya ito, agad siyang umatungal kasabay ng mabilis niyang pagkaripas ng takbo. Habang binabagtas niya ang daan, wala siyang ibang ginawa kundi sundan lang ang amoy hanggang sa marating niya ang isang maliit na bahay sa gilid ng palayan. Pagsilay niya rito, kagad siyang nagtago sa kumpol na palay para pagmasdan ang kabuuan ng bahay. Maingat itong nilapitan ni Kuloy sa pagbabakasakaling magtatagumpay na siya sa kanyang gagawin. Ilang minuto pa ang lumipas. Narating na niya ang gilid ng bahay. Halos ilang metro na lang ang layo niya, kaya lahat ng naroon, kitang-kita na niya. At sa kanyang pagmamasid, maigi niyang tiningnan ng mga lugar na pwede niyang pasukan. Subalit nang mapagtanto niyang wala, kaagad na nang ibabaw sa kanyang katawan ang matinding galit. Ora mismo sinugod niya ang tahanan, pinagpapapatay ang mga aso, maging ang mga hayop na nakakulong sa ilalim nito. Pagkatapos nun, pinaikutan niya ng ilang beses ang bahay habang tinatakot ang mga nakatira roon. Lahat ginamit niya para lamang makuha niya ang buntis. Maya-maya pa, dito niya na narinig ang paghahasa ng sundang na nagmumula sa loob nito. Nung marinig niya ito, kagad siyang napahinto sa paglilibot. Ang pakiramdam niya kasi, parang tinutusok ng karayom ang bawat parte ng tenga niya. Dahan-dahan na ring nandidilim ang kanyang paningin, kaya bago pa man siya mawala ng malay, nakapagpasya na siyang kumaripas ng takbo papalayo. Pagdistansya niya, muli niya itong pinagmasdan habang pinag-iisipan kung papaano niya ito mapapasok ng tahimik at hindi namamalayan. Ang kaso lang sa estado ng mga nakatira roon, mukhang alam na nito kung ano ang gagawin para makalaban sa kanya. Kaya sa halip na palipasin pa ang gabi, dito na siya naglakas loob na pasukin ang bahay na yon. Bago niya ito isagawa, nilagay niya ng harang ang kanyang tenga. Napagtanto niya kasi na ito ang nagpapahina sa kanya, kaya pansamantala niyang inalis ang pantinig niya. Matapos nun, tsaka niya sinugod ang bahay. Pilit na winasak ang pinto hanggang sa mabuksan na niya ito. At pagsilay niya sa loob, nakita niya ang pamilya na nakatayo sa pinakadulo nitong bahagi. Yung 5 nitong kapatid, may dala-dala ng sundang, ganon din ang magulang ng buntis. Pagsilay nito sa kanya, paulit-ulit siya nitong binalaan na huwag lalapit. Ngunit dahil sa tindi ng tawag ng laman, hindi siya nito natinag. Walang sabi-sabi, buong puwersa niya itong sinugod hanggang sa sila'y magpang-abot. Nagtagal ng ilang minuto ang kanilang paglalaban hanggang sa magawa niya na itong mapaslang. Subalit ang naging kapalit nito ay ang pagkaputol ng kaliwa niyang binti. Labis itong ikinaalarma ni Kuloy hanggang sa paunti-unti natanggap na rin niya ang pagkawala ng mga paa niya. Hindi nagtagal, nang mahimasmasa na siya, tsaka niya nilapitan ang buntis na kanina niya pang natigalpo. At kagaya ng ginagawa ng ibang mga aswang, winakwak niya ang tiyan nito para makuha ang sanggol sa sinapupunan. Pagkatapos nun, tsaka na ito kinain hanggang sa tuluyan niya na itong maubos. Kulang ang sanggol kay Puloy, pero kahit papaano, napawi nito ang matindi niyang pagkagutom. Ilang minuto pa ang lumipas nang mapaghilom na niya ang kanyang sugat, tsaka na siya dali-daling umalis. Mula sa bahay na yon, matyaga niyang ginapang ang daan, bit-bit ang kanyang paa. Nagbabaka sakali kasi siyang maibabalik niya pa ito, pero dumaan ang mga araw, hindi niya yun nagawa. Kung kani-kaninong aswang na rin siya lumapit, pero hindi siya nito natulungan hanggang sa mabulok na lamang ang kanyang paa. Nang makita niyang inuud na ito, tsaka pa lamang siya huminto. Walang kaide-ideya noon si Kuloy na dahil sa pagiging abala niya sa paghahanap ng lunas mula sa naputol niyang paa, hindi niya namalayan ang paglapit ng mga antingerong inutusan ng kanyang ina. Isang gabi, habang payapa siyang nagpapahinga, bigla na lamang tumaas ang makakapal na lampat
mula sa kanyang pugad. At bago pa man niya mamalayan, siya ay nahuli na. Sa isang iglap, nagkumpulan ang mga antingerong kanina pa palang nagmamasid. Sinubukan niyang kumawala pero hindi niya na ito nagawa pa. Masyadong matitibay ang mga lambat, kaya kalaunan tuluyan na rin siya nitong nasukol. Nang mapagtanto niyang wala na siyang takas, dito na siya paulit-ulit na umatungal para makahingi ng tulong sa mga kauri niyang nasa paligid. Ang kaso lang, walang naglakas loob na tulungan siya hanggang sa maibalik na siya sa kanilang baryo. At mula sa sandaling yon, nagsimula ang kanyang kalbaryo. 1 taon siyang kinulong ng mga antingero para lamang malaman ang pinagmula ng kanyang kapangyarihan. Noong una hindi siya nakikipagtulungan, pero nang makita niya ang kanyang ina, nakaramdam siya ng lungkot at pagsisisi sa puso niya. Kalaunan, dahan-dahan nang bumaliktad ang sitwasyon. Ang dating nagmamatigas, tumutulong na sa mga antingero sa abot ng kanyang makakaya. Naniniwala kasi noon si Kuloy na ito na lamang ang paraan para maipakita ang pagsisisi niya. Inakala rin niya na mabibigyan siya nito ng ikalawang pagkakataon, pero nagkamali siya. Dahil matapos makuha ng mga antingero ang lahat ng kailangan nila, pinugutan siya nito ng ulo sa harapan ng kanyang pamilya. At sa nalalapit niyang kamatayan, hindi niya nakita na umiyak man lang ang nanay niya. Diretso lang itong nakatitig sa kanyang muka nang walang kahit na anong emosyon. Bago rin tumama sa leeg niya ang palakol na pumugot, narinig niya itong nagwika ng, "Kuloy, pinagsisisihan ko na naging anak kita." Matapos nun, nangyari na ang kamatayan ni Kuloy. Ang kanyang labi ay ibinaon sa labas ng sementeryo at kailanmay hindi na binisita pa ng kanyang pamilya. Pero magpahanggang sa ngayon, naaalala pa rin siya ng mga kadugo niya. Ang kanyang buhay ang nagsilbing aral sa mga ito upang hindi mahulog sa kapangyarihan ng dilim. At ang dahilan ng pagwawakas ng kanyang istorya ay dahil sa mga inutusang antingero ng ina ni Kuloy.